ating tubig. Papakulo tayo ng tubig. Pag kumulo na siya, saka natin ilalagay ang cabbage. So, ayan, tayo po ay magbabalot ngayon ng cabbage. So, ito siya yung cabbage. So, ano ko na siya. Naputol-putol ko na siya. Ayan. Bali, bilog siyang malaki. Ayan na lang siya natira. Ayan. Pinutol-putol ko na siya. Ayan. Tapos, pakukuluan po natin siya. Palalambutin natin siya. So, ito naman po yung panlagay niya sa loob, ang peeling. Meron tayo dito, Egyptian rice. Meron tayong soft meat or minced meat. May onion, black pepper, and salt. And meron tayong olive oil. Meron ding cinnamon powder. May all spices pa to, pero wala akong all spices. Naubos ang aking all spices. So, ayan, imimix lang natin sila lahat.